nandito naman kami sa Megabangna. At ang area na to ay bago lang natapos. Tara, check out natin guys. Dito sa water. Very relaxing. Saka may swing din doon na area. May swing dito na area. Pwede kayong mag-relax. Mag-rest. Mag-relax. Gaya niya. O, diba? Pwedeng magtulog at ang paa ay nakababad sa tubig. At ako ay naglalakad. Ang ganda dito, guys. Pwede tayong mag-relax dito. Diba? Ang ganda dito, guys. Ito yung Megabangna Mall. One of the biggest malls ng Thailand. Try natin na lakad yan na walang sapatos. Tingnan natin kung anong feeling. This is actually my first time. Sa isang mall na may ganito. Parang nasa ano lang. Di pwede mo. Uy, di pwede magdula. Awa din, mabasa ka na.
maliit lang na part. Parang stream lang siya. From doon. Yung ibangan nakadlaka dito. Parang kami lang ata na kami. Parang tayo lang naman kami. Basa-basa ito. So, ito guys ang Megabangna. Ito is my first time na itong style. May tubig. Usually kasi may mga malls na may ganito. Pero hindi pwedeng mabasa yung paa mo. Dito pwede. Relax. Come visit this place. Check. Parang cerebral fountain dyan. So, make it sure na hindi ka dito para hindi ka mapasal.